Minsan talaga, mahiwaga ang pagmamahal. Kaya nitong baguhin ang lahat. Kaya nitong patigilin ang pag-ikot ng mundo. Mapapaisip ka na lang kung paano mo nagagawa ang isang bagay na kahit kailan ay di mo pa nagawa. At ang pinakamasarap sa lahat, yung pakiramdam na masaya ka habang kasama mo siya, habang nangangarap kayong sana sa bandang huli, kayo pa rin dalawa. Masaya ako na nakikita ko si Denmark na masaya. Napapangiti ko siya. Nakikita ko yung saya na totoo, tapos ewan ko ba, pati ako masaya din talaga. Hindi ko naman ginagawa ito dahil sinabi ng papa niya. Ginagawa ko to kasi gusto ko. Naguguluhan tuloy ako kasi naman gusto ko talaga na laging nakikitang nakangiti sa Denmark. Kaya naman, eto, nung umaga na yun, natatawa ako habang nagkakape ako kasi naman, etong si Pipay at Denmark, nagkukurutan. Ay nako. Uy, kayo ah, bakit ba ang gulo nyo? Wika ako. Wala. Si baby kasi ang harot. Wika naman ni Denmark. Hoy, Pipay. Mag-ingat ka dyan kay Denmark ha. Kapag nainis yan sa'yo, baala ka. Masisira yung kinabukasan mo. Wika ako. Hoy, Unggoy. Bakit naman masisira? Eh, BFF ko to. Di niya ako kain saktan. Wika ni Pipay. Tapos, may pagyakap pa siya kay Denmark. Yak. Hindi siguro naintindihan ni Pipay ang ibig kong sabihin. I mean kasi, kapag pinato siya ni Denmark, yari siya. Wasak talaga ang buhay niya. Pero, di naman type ni Denmark si Pipay eh. Kaya, eto. Pinabayaan ko lang ang mag-best friend na magkulitan. Ako naman, pinapanood lang sila. Natatawa talaga ako. Paano ba sila nagkakilala? Saan ba napulot ni Denmark itong si Pipay? Ay, nako. Gusto ko sanang itanong kaso, wag na lang. Ang mahalaga eh, kahit paano, ay napapasaya ni Pipay si Denmark. Salamat na lang din sa kanya kasi siya yung tagapagtanggol ni Denmark nung nawala ako. Oh, ano? Tara na. Wika ako. Landian kasi ng landian tong si Denmark at Pipay. Nakakasuka. Ikaw lang naman ang matagal, Edgar. Kanina ka pa dyan sa kape mo. Ang tagal mong ubusin. Wika ni Denmark. Eh, bakit ba naman kasi ganito yung kape na binigay mo? Napakatamis. Wika ako. Huwag ka na magreklamo. Si Baby Pipay kaya ang nagtimpla niyan. Wika naman ni Denmark. Tapos ayun, napagkurot na naman siya ni Pipay. BFF, ang bad mo. Talagang Baby Pipay ang tawag mo sa akin? Ay naku, kayong dalawa nakakainis kayo. Ang ganda ko kaya. Wika ni Pipay. Nasaan ang ganda? Ilabas mo para makita namin. Wika ko kay Pipay.
Ewan ko sa'yo, unggoy. Wika ni Baby Pipay. Alam nyo, kayong dalawa, magsitigil nga kayo sa pang-aasaran nyo sa isa't isa. Napaka-ano nyo eh. Wika ni Denmark. Eh kasi yung long-lost friend mo, lagi na lang akong inaasar na Pipay. Ay naku, akala mo naman ikon sinong pugi. Eyo, wika ni Pipay. Makaiwo ka dyan ha. Bakit? Baka naman crush mo ko kaya galit na galit ka sa akin. Wika ko kay Baby Pipay. Tapos nakita ko bigla si Denmark. Ang sama ng tingin niya sa akin. Nako, lagot. May nasabi ata ako na di niya nagustuhan. Tapos ayun, umalis si Denmark. Nagpunta sa kwarto niya. Uy, unggoy, loko ka. Ikaw kasi yung bunganga mo. Ang dami sinasabi. Sundan mo na. Wika ni Pipay, kaya ito, sinundan ko agad. Pagpasok ko sa kwarto niya, ito, andun siya sa may aparador. Nakatalikod na, parang may hinahanap. Kaya ito, nilapitan ko siya agad, tapos hinawakan ko siya sa balikat. Denmark, pre, okay ka lang ba? Uy, marap ka nga dito. Ano bang hinahanap mo dyan? Wika ko. Di ko alam kung galit ba si Denmark. Nagselos ata ang loko. Kaya ito, sinilip ko kung anong ginagawa niya. Hala, Denmark. Ano yan, ha? Patingin nga ako. Wika ko. Kasi naman, tinago niya agad yung bagay na yun eh. Wala. Ano ba? Wika niya. Tapos nakita ko yung nguso ni Denmark. Parang may inilagay siya. Ang kintab eh. Tapos nagpink ang kulay ng labi niya. Lipstick ba yan? Wika ako. Hindi ah. Bakit naman ako magli-lipstick? Wika naman ni Denmark. Eh, lagyan mo din ako. Wika ako. Tapos ayun, sa kanya lang inilabas yung bagay na yun. Ewan ko ba kung ano yun. Parang lip balm ang nakasulat. Tapos eto, nung malagyan niya ako, para ako nasubsob sa mantika. Bakit ka naglalagay ng ganito, Denmark? Wika ako. Siyempre, lalabas tayo para hindi mag-dark yung labi ko. Wika niya. Ano ba yan? Ang daming kaartihan. Wika ako. Akala ko pa naman, Denmark, may nasabi ako hindi mo nagustuhan. Kaya umalis ka. Wika ako ulit. Ha? Wala ah. Wika niya. Naman, wala daw. Nagselos ka ba? Wika ako. Hindi. Bakit naman ako magseselos? Wika naman niya. Bakis nga ako kung hindi. Wika ako. Tigilan mo nga ako, Edgar. Napaka ano mo. Baka mamaya makita tayo ni Pipay. Wika niya. Uy, gustong humalik. Wika ako. Baliw, ayoko. Wika ni Denmark. Tapos ayun, iniwan niya ako. Natawa na lang ako. Pero parang sobra na ata yung ginawa ko. Parang nainis ako nung di niya ako hinalikan.
Ay nako, ano ba itong nararamdaman ko? Kaya eto, paglabas ko, aba, iniwan na ako ni Denmark at Pipay. Andun na sila sa may gate. Ay nako,